Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Kitika TV. Ngayon naman guys, ang aking video ay gusto kong malaman ninyo na ito ang kauna-unahang bagay o gamit na aking binili para sa aking sarili. Siyempre, ito ay ang earphone. Yes, ang earphone at ang Mac Pro cable USB wire. Yan. So, tara, samahan nyo akong buksan. Ito guys ay isa siyang Bluetooth na headset. Earpod siya, earphone siya. Ayan, na may may mic din siya guys. Ayan. So, ito ay 75 real dito sa Saudi. Yung 75 real, kung equivalent mo sa 13 point something ay nasa 1,000 guys. So, ganito siya guys. Ayan, pwede siyang balu-baluto din. Ayan ang kanyang stand. Ayan, may stand siya. May bahay siya. Ayan. So, yan guys. Color red ang napili ng aking alaga. I don't know why. Ayan. Meron siyang ear protect. Ayan. And then, meron siyang volume. At ito yung power. Meron din siyang light. May nagsasalita dyan guys. Kapag siya ay lobat na or something. Ayan. So, ito ang kanyang mic. Ayan. Ang nasa baba, mic. Ayan. So, ito ang kanyang bahay. May goma-goma pa. Ayan. So, ang laman ng kanyang bahay ay meron siyang sabitan sa tainga. Like this one. Ayan. Kakabit lang natin siyang ganyan. Then, yan na siya guys. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ang kanyang charger. Ayan. So, teka lang guys. Bakit ko siya binili? Ang purpose kung bakit ko siya binili kasi ang ginagamit ko dati is itong sinasabi nilang salompas. Ayan. Yung sinasabi nilang salompas, ito siya guys. Ito, meron siyang lalagyan. So, inalis ko kasi ito para naman kasi akong timang kung lagi ako nakaganito guys. O, diba? Parang lagi akong tatakbo. Ginagamit ko kasi ito kapag ako ay nag-e-exercise. Ayan. Mahaba rin ito. Ito ay 200 cm. 200 cm. Ayan. Ito yung pang-jogging. Ayan o. Run phones. Ayan. Run phones. Sa ano to? Samsung. Sa Samsung pong set. Ayan. So, kaya rin ako bumili ng bago kasi nasira ang aking headset. Ayan. Nakita nyo naman, warat na. Pero gumagana siya guys. Pero parang nakakatakot lang gamitin. So, kaya napag-desisyonan ko kasi one time nasabit yung aking cellphone. Bumagsak. Nasira yung screen protector niya. So, kaya kahit mahal, yan, kaka-convert ko sa Pinas na presyo. Halos parang ayaw ko talagang bumili. Kaso kailangan ko kasi siya guys. Lalo na kapag naglilinis ako, at least, kausap ko ang asawa ko, continue pa rin ang aking trabaho. Ayan. So, habang kausap ko siya, naglilinis ako, o, diba? Or music, habang naglilinis ako, hindi istorbo. Hindi tulad nito, lagi mong bit-bit yung cellphone. Ayan. So, ito na mga micro classic natin. Kasi yung charger ko talaga ay fast charger siya. Yan, ito. Oppo kasi talaga siya. So, yung cord niya kasi, yung cord nito nawala. So, pinalitan ni boss ng ibang cord, yung white cord doon. Kaso, ang bagal. So, napag-desisyonan ko, kung dati kasi nagcha-charge ako ng
2 hours, ayun ay umaabot siya ng 6 hours. 6 hours ko siyang kina-charge yung cellphone ko. Sabi ko, bakit ganun? Siguro hindi sila compatible. Kaya, napag-desisyonan kong bumili ng fast charger na ayan, ultra fast charging na cord. Meron siyang 150 cm. Mahaba rin siya, guys, para at least kung mataas yung plug at ito yung babaan ng cellphone, kiribum-bumpak siya. So, kaya ito, i-unbox na natin siya. Ayan. Ang ganda ng pagkakaano niya kasi magneton siya. Oh. Ayan, guys. Magnet siya. May magnet. Kaya, maganda din yung presyo nito, guys. Ayan. Magtingin kayo sa Amazon kung magkano ang presyo nito. Ayan. Kasi sa, hindi ko pre-promote ang Amazon, okay? Pero doon ako nag-order. Ayan, doon kami nag-order. Ayan siya, guys. Meron din siyang pa-booklet. Ayan, pa-letter. Pa-sobre pala. Ayan, meron siyang guidelines book. Ayan. At meron din siyang warranty card. Ayan, meron siyang warranty card at meron siyang contact number. If ever siya ay nasira, pwede palitan siya within 1 year. Kung siya ay ayun, guys. So, i-alis na natin siya. Gagamitin na rin natin siya. Paano ba ito? Ganda natin. Matigas. Ganito pala pag hindi yung pagbago pa lang siya matigas. Ayan, meron din siyang tatak dito. Ayan, may tatakbo po siya. Tatak-takbo. Ayan. Tandaan natin baka masira. Ayan. So, meron siyang 150 cm. Ayan. Ayan, 150 cm. Mas mahaba itong headset ko kasi ano siya, 200 cm. Ayan. So, mahaba siya. So, kapag, kunwari, sinaksak mo to, dyan, mataas siya. Tapos, ayan lang yung cellphone. So, kahit saan mo ilapag, kiribum-bumpak siya. Ayan. Sana guys nagustuhan nyo ang aking simpleng unboxing sa aking first ever na binili para sa aking sarili. Ayun ay ang aking earphone at ang aking fast charger. So magagamit ko talaga siya sa aking pag-vlog. At saka magagamit ko rin syempre sila araw-araw ng aking pangangailangan sa aking syempre ang pinakamamahal na cellphone. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang aking unboxing at kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and comment. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, Kitikat TV. Pakikalembang po ang aking kampana para lagi kayong update sa aking mga latest upload. Maraming salamat. Bye-bye! Mahal, sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito na handa akong magbago para lamang sa iyo. Lahat ay aking gagawin, huwag ka lang mawalay sa'kin at ang puso't isip ko sana'y iyo rin ang kinin. At maramdaman mo sa